Panjud, huwag yun ang idamha. Kaya kung wala niya ang amok yung plano, kasi pansit, like yun, ang importante nga, pagkatapot ni, ito yung dilaging. Kasi may kabaluan ni, unang pagka-ibalo na mo karon, murag ka ng lamig kayo sa feeling ba na murag tuhi pag ganyan mo mga tinikanan, na kayo mo prepare para sa amo, no? Amen. So, salamat kayo sa Yuli family, si Mohang Pelikula ko at si Mary Ann, Bibot, kay amok yung dinandi ba si Junjun, ili ingon nga kanang tao or empleyado, murag ituring yun ninyo mga anak. Sama sa ingon maguni ate, nawala magudoyahang anak nga kaedad ni Junjun. You know? Kung buhi mo ito karoon, karihan ni Junjun of now, nga kita, dati ay, ito katawa yung Jo. Karihan na kita ng tanatunan to, umaran kani nitay kay ko sa istorya na mo ni ate kay ginawadlong yun nila si Junjun pinadlungan yun si Pilikanan ba nga hindi magluto ayaw na pagkanang si tawag ka din sideline dapat magpahuway na ka napakanin mo na anak ganit nga kapangga o katiman pamama yun pag ginikanan yun siya kapangga. So, una natin, mapasalamaton kay ni Karon, katapok mi ani litson. Kay first time ni mo nakalitson dun, no? First time? First time din tayo. Nagpaka na ko siya. Bigay, first time din tayo. May katahimong anak kay si Junjun Manggol. Sa una, kag may pamina, pamamagilingan na pag mag-birthday me, siya yun ay maningkamot yung makapalit yung kanang panghanda na mo, pansit-pansit lang, loaf bread. Iyaha ginakanan. Uyon ko mo na. Tinod. Kanilap na yung si Gingging noon. Siya ginakanan, hindi ko makalimutan na taamuhan ka na pahit yung ginapanyawan dito. Pahit yung kinabuhin yung ibalugin ka na kay amiga man ng mama. Lisod yun, bisa tusaw kanina mo sa mga ginikanan, kay pulo gumi, may mga trabaho, ay trabaho palimiki na. So, ipalit na lang o pagkaon, short pagod ka ayaw, kunti mong bugas, maglisod ba. So, gikan pa yun sa umas, Junjun, grabe yung kuwan sa mga. Nag-gumi, naaragihan po ng iyang suporta. Kaningan nga, tinarong, na trabaho, nakasustinto gini sa mga nasusupag sako na mo, natod mga panahon na naagyo dihapon na namuang itsuon, yunong sa mua, sa kalisod. Agyo siya, agyo kinang putan yun kayo, pugihan yun kayo, una-una yun ba para sa pamilya mo. Una na punta, dili na hindi siya mag-inyo. Kaya para ikimawala ang iyang paminyo mo. Masikat priority na taan. So, kanalati, dawatan ako ang pagpasalamat sa inyong pamilya. Thank you kayo. Dili ko musulting is behalf kay mo istorya mo sa tanan. Salamat yun kayo, dili lang karon kanabitong isa tunsa ng mga okasyon, kasakit, naman yun mo, mapil yun na muna, diba? Kaya ganin na ay lubog na, apit sila no, kanang muhatod yun, murag pa yun, pamilya na yun pamilya na yun, amo na, salamat din po sa Ginoo kami, kaya si Junjun, naabot sa inyo, ha? Pila na katuloy yun sila dyan? 9 years na yun. Kasi lugaya na. So, kana lang, daghan tayo salamat. Kanya, isunod ako, si Gingging kay last man na to si Hindi ko pagpasalamat ito. Salamat. Hindi na. Hilak ka mo na siya. Sila mag-yugid ang kwanting ka ng ganina,
Giduol ko ni Boss Bibot, mura na maputog na kainom ko, kaya ningon ba nga, palangga kay nabo imong maghod. Wala na lang kong nagkiklanis. Salamat ko siya ay yung Boss Bakit. Imog yung kitagaan o kuwan akong manghod. Di ba na surprise yun. So, kato lang, tawago na to, palakpakan na to si sunod ni Jonas. Muna sila ang Gamay lang,